Okay, welcome back guys sa atong channel. Kagsubong atong lesson is about subtraction of large numbers without regrouping. Sir, ano sir ang regrouping or without regrouping? Ang boss ninyo sina nga ma-subtract kita na hindi kita kinahanglan mag-borrow. Kaya nga ito ang number nga na-subtract, enough siya para naton buhinan. So no need na ta mag-borrow. Kumuna mo silingon sang regrouping. So, mata kita sa hindi maka-example. Halimbawa, meron kita number minus okay. So, meron kita number, large number ang subtract nga hindi na kinahanglan mag-regrouping. Kay ang number ang ginabuhinan ta, enough siya sa nabuhinan. Now, ano yung moon? Patindugon ang i-arrange ang numbers in column. Patindugon. Okay? Tupungon ang tanan nga last digit. Para ang tanan nga mga place value tululog man. Okay? Paano mag-subtract large numbers? First is arrange the numbers in column. Patindugon ang number ang gina-subtract. Align all the last digit. Tupungon ang tanan nga punta nga numero. Ano ang purpose? Para ang tanan nga mga place value alignment. Tanan nga mga place value correct. Kung mag-minus ka, ang gina-minus mong tanan nga tens, gina-minus mong tanan nga hundreds, ina-minus mo ang thousands and so on and so forth. Okay? So, patindugon ta. Ang mapiyawang pa na 4, 3, 5, 1, 0. Minus. Okay? So, ilusun ta na Then, ma-subtract kita pwede from left to right. Kung without regrouping, hindi kita kasugod sa wala pagto sa tuo. Kay nunod na kita magbaro. Kung yung ta is ma-start kita sa tuo pagto sa wala. Okay, para maanad ka mag-minus. Let's start from right to left. So, buuin ta. 0 minus 0, 0. 9 minus 1, 8. 6 minus 5, 1. 7 minus 3, 4. 8 minus 4, 4. Okay. Pag hindi kita malipat, magbutang kita sa kama. Paano? Let's start from right to left. Let's count 3 steps. 3 steps to the left. 1, 2, 3, pagbutan kita kama. 1, 2, 3, pagbutan kita kama. 1, 2, 3, pagbutan kita kama. Para post pag-identify sa mga place value. Okay, amo na mag-subtract large numbers without regrouping. Let's have some more examples. Okay, so subtraction of large numbers without regrouping. Hindi na kinahanglan mag-borrow. So ano mo is again, arrange the numbers in column. Patindugon ng numero, aligning all the last digit. Tupungo ng tanan nga puntang numero. And don't forget to write a comma para post mag-identify sa place value. So mo na. Kopyaon then ang ini butang sa dalong tupungon ang last digit. 1, 3, 4, 5, 1, 2. Mulang barya. Then, minus ka. O, sundan na
Don't forget to put a comma. Paano? 3 steps to the left. 1, 2, 3, comma. 1, 2, 3, comma. Kung meron din number, so on and so forth, 3 steps to the left lang. Okay mo na linggo. Ayan. Mas dako ang sa babaw kumpara sa dalom. O silingon, hindi na kita kinanglan mag-borrow or mag-regroup. Kaya enough na ang babaw para buwinan sa dalom. Okay, so let's start. Pwede kita ka-start sa wala pa tuo. Pero para maanad ka, let's start sa tuo kadto sa wala. Let's start to the right, going to the left. So minus ta. 6 minus 2, 4. 6 minus 1, 5. 5 minus 5, 0. Then, comma. Comma D. So, 3 comma ka man. Next, 8 minus 4, 4. Next, 9 minus 3, 6. And 7 minus 1, 6. Amo naman siya. Okay? So, arrange the numbers in column. Align all the last digit. Then you subtract from right to left. Let's have some more example. Okay? So meron kita two large numbers. We are subtracting large numbers. So una is in dealing with large numbers, kung masubtract ka large numbers, i-arrange mo in column. Kung muna sa ngagin higda una para i-arrange ta. Ipatindugon ta. Tupungon ang tanan nga last digit. Okay? Just remember, dundumon lang nga kung mag-arrange ka in column, dapat ang tanan nga punta ng numero tupong nga. O siya galapaw, o siya kakabus, tupong. Ano ang purpose? Para ma-align mo ang tanan nga place value sang number. Para ang every digit sang every number correct ang ilang nga place value. Okay? Para hindi mo ma-minus ang ones sa tens, hindi mo ma-minus ang tens sa hundreds, kay kiwi ang imong mga place value. So para hindi mag-iwi, tupungon mo tanan nga last digit. Okay? So that, and everything will follow na na. So let's start. Tupungon ta. 4, 3, 2, 1, 5, 0, 2. Okay, so tupong ang last nga digit. Then minus ka. Okay. So, subtracting large numbers without regrouping. Why? Kaya hindi kita na kinahanglan mag-borrow. Kay ang every digit sa babaw is greater than every digit sa dalom. So, enough siya nga winan ta ang babaw. So, no need na mag-regroup. So, let's subtract directly. So, let's start. Let's start from the right, going to the left. Now, 6 minus 2 is 4. 5 minus 0 is 5. 7 minus 5, 2. 9 minus 1, 8. 8 minus 2, 6. 6 minus 3, 3. 7 minus 4, 3. Okay, manangwa. And don't forget to write or to put a comma para po mag-identify sa place value. 3 steps to the left. 1, 2, 3, comma. 1, 2, 3, comma. Hindi naman.
1, 2, 3, comma, 1, 2, 3, comma. Kung may number, pag hindi nga sunod, the same lang, just count 1, 3 steps to the left, 1, 2, 3, comma, so on and so forth. Okay? So sa answer ta, 1, 2, 3, comma, 1, 2, 3, comma. Okay? So muna subtract large numbers. Well, let's have some more example. Okay, so we have two large numbers. So para pos, tangan-tangan ng kama. 1, 2, 3, kama. 1, 2, 3, kama. Kasing subiyak. 1, 2, 3, kama. 1, 2, 3, kama. Okay, so again, how to subtract? Paano mag-subtract large number? Sir, apos lang. Patidugon mo ang duwa ka numero, tupungon ang tanan nga last digit. Okay? So, imunta. Halimbawa, imunta. Review. 9, 8, 7, 6, 7, 8. Okay? Ay, nasa dire. Halimbawa, nag-1 ka, nagsala ka, hindi mo nabutang 5. Okay? Kabutang tanay kama, karapos 1, 2, 3, kama, 1, 2, 3, kama. Hindi mo butang 5. 5, 4, 3, 2, 0, 1, 1. Okay? Naglapaw ang imo nga 1. Why nagtupong ang last nga digit. So, dapat tupungon din na. So, ang hindi mo rin. Hindi ka nagbutang 5. Okay? 5, 4, 3, 2, 0, 1, 1. Ang nagka-boss naman. Okay? Dapat tupong ang 1 tag nagka-boss naman. So, para posing mo, nga hindi ka magsala, nga para tupong ang last digit, imuon mo sugod ka sa punta. Okay? Pagkawam ni 1, 1, 0, 2, 3, 4, 5. Pwede na. No? Pwede mo na sa imuon nga sa punta kasugod para sigurado ka nga tupong ang punta. Hindi ka na magsulit-sulit. Okay? So, subtract ta. Subtract kama. 3 steps, kama. 3 steps, kama. Hindi naman, 3 steps, 3 steps, okay? So, subtraction of large numbers without regrouping, kay no need na ta, hindi na ta kailangan mag-regroup. No need na mag-borrow, kaya every digit sa babaw is greater than every digit sa lalong. So, yun ang babaw, ang buhinan ta. Okay, so let's start. Let's start from right to left. Although nga pwede man ta kasugod from left to right, kay kita nunit man mag-draw. Pero mo ta is let's start from right to left para manat ta. Okay? So, let's subtract 8 minus 1, 7. 7 minus 1, 6. 6 minus 0, 6. Then, tama ka. 6 minus 2, 4. 7 minus 3, 4. 8 minus 4, 4. Tama. And 9 minus 5, 4. Okay? Amo na ang answer. Okay? So, amo na mag-subtract large numbers without regrouping. First is, butangan kama ang large numbers para pos mag-identify sang place value. Patindugon ang mga numero, arrange them in column, and be sure na i-align mo ang every last digit. Tupungon ang tanan nga punta nga numero para tululupong man pag-correct ang every place value sang every digit. Okay? That's how you subtract large numbers without regrouping. So, thank you for watching.
This is your Sir Carlo, your online tutor sa Elementary Math. Ako ay isang guro lamang na nagpapaalala sa atin na ang kabataan, ang pag-asa ng bayan.